Ito ang ginagawa ko na Samsung 2-door refrigerator. So, yan. Specific, walang marka, walang tiba, 25,000 per. So, siya ay digital inverter. Yan, okay na. So, 2 days na itong umaandar. 2 days. So, okay na. Ganda-ganda lang yan. Ang laki ng inamat, $90 per metric ton. Pag sabi na naman natin, 3 weeks ago, saan na nga, bumaba pa yan? Gaya ng gasolina, imported din kasi ang punto ng LPG sa Pilipinas, ay apektado ito. So yan, ang ganda-ganda yan. Yan, okay na. So dito sa kanyang fridge, yan, perfect na lamig dito. So dito ang pangalawang issue rito. So nagawa ko na yung problem niya sa lamig. So may ginawa ako sa likod niya. So yan. So kinagahan ko na siya ng refrigerant. Kasi before hindi siya lumalamig. And then hindi rin ito nagawa ng isang technician na lasang nagpunta rito. So kung ano yung mga hinilaan na gagawin, pero hindi rin niya napalamig. So tara ako, napalamig ko na. Ayan, actually nag-air na siya ng maganda. Then napansin ko, secondary problem niya, hindi maandar yung blower fan. Hindi maandar yung blower fan. So sinabi ko karon sa customer na hindi pa siya totally gawa. Kasi nga, kahit na lumalamig yung coil na yan, nag-yelo, hindi rin magpo-frozen yung mga pagkain ilalagay dito sa freezer. Kasi hindi gumagana yung blower. Kasi yung blower na yan magpapacirculate ng cold air para mag-frozen yung mga pagkain, tsaka para makabuo siya ng ice. So pero dito sa fridge, okay na. Ang ganda ng lamig. Ayan, kita. Lamig ng mga tubig. So ito, actually multiple problem ito. Kapag ito ay ginawa ng refrigerator technician lang at hindi siya electronics technician, then sasabihin niya papalitan yung board. Actually board problem ito dahil walang lumalabas na voltage dito. So kung walang voltage dyan, walang magpapaandar sa blower fan. So tinrace ko dun sa taas ng problema. So dun sa taas ng problema niya, nasira yung kanyang controller board. So ito yung kanyang mismong controller board. Yan, so meron siyang sira dito, merong problem yung board niya kasi hindi siya nagbibigay ng supply voltage doon sa blower fan. So yung blower fan doon sa fridge or refrigerator ay okay, then mawala yung sa freezer. So yan, hindi magpo-frozen yung mga pagkain dahil hindi maandar yung blower fan niya. So yun yung secondary problem niya. So dito nagawa ko na yung problem. Responsibility ngayong linggo. Tingnan natin ang mga aasahang pamulan bukas ayon po sa The Weather Company. Sa Mindanao, maaraw sa umaga pero pagsapit ng tanghali may mga pag-ulan sa may Zamboanga Peninsula, ilang lugar sa Sorsogon at maging sa Caraga. Maulan na rin pagsapit ng hapon sa Agusan del Sur dito po sa may Bukidnon at sa ilang bahagi ng Davao Region